Again, welcome to my another video. Pupunta kami ngayon sa Gabriel Sanctuary sa may Antipolo. Kasama ko yung mga friends ko na si Malu, si Tegi, and yung husband ni Malu. Nagpabook kami doon for overnight. Mag-camping kami. First time namin to. Kaya first time ko pala ni Tegi. Kaya excited. Ayun na guys, malapit na siguro kami. Pag nakakita na ng bundok, puno, malapit na hanggang. Eto na guys, nakababa na kami, kaya lang meron siyang trekking ng 10 to 15 minutes ata. So na naglalakad na kami. Meron sa inyong mga mag-o-offer na mga bata na tutulungan nila kayong magbitbit ng mga dala nyo. Kaya parang at least hindi ganun kabigat pag umakyat kayo. Ngayon si Malu na uuna. Sanay na sanay siya sa mga ganito. Kasi ilang beses na yan siya talagang pumunta sa mga bundok. Kami ni Tei, naku, hindi namin alam kung ano ang mangyayari pa sa amin. Malayo pa daw. As in talagang malayo pa daw kami. Ayan, nakakita kami ng kalabaw. Parang gusto ko nang sumakay dyan. Pwede nga lang talaga. Yun, nahihila kami. Ay, paakyat pa. Hindi ko pa naman yan kita. Yung mga bata, yung mga ganito, mga sanay na sanay sila, yung mga dito na natira. Mag-akyat mo ba? Close my eyes sometimes and feel as if I blow away. I live the life I live and enjoy the ride along the way. I'll make a living out of living, yeah, that's what I say. I got one life to live and I would live in no other way. I'm on vacation. Guys, malapit na kami. Merchant Heart ng Wen and Rizal. Ito na yung jump off point. Ito na kami, Gabriel Sanctuary. Pero maglalakad pa kami. Hindi pa talaga ito. Meron pa silang other activity dito. Van Gogh, my earlobe, I can't hear, I'm here though. I may be a weirdo, but this is my year, yo. My life may be crazy, my lack of the lazy has let me do shit that I love on the daily. Daily, get to do the shit I love upon the daily. Daily, everybody go and live your daydreams. I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Finally, nandito na kami. Ayan, Gabriel Sanctuary. I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Every single day. Andito na kami sa kubo namin. Nagluluto na ang aming cook na si Alan. After niya magluto, kakain na kami. After namin kumain, mag-iikot pa po kami. Ayan na guys, ang aming food. Kain na tayo. Pero siyempre bago kumain, pictures muna para more pictures to upload. Ayan, siyempre umaura talaga kami. At eto na guys, umaura na ang lola nyo. Sige lola, umikot ka. O diba, ang ganda. Ang ganda ng lugar guys, hindi ako cheering. Ayan talaga guys, totoo, ang ganda. Ayan yung makikita nyo sa paligid nyo. Ayan, bundok, puno. Tapos, yun, syempre, meron kayong time na magkikwentuhan lang kayo habang ang hangin-hangin, as ang tahimik, magmumuni-muni ka lang. As ayun, pinuntahan namin yung falls, pero sad to say, hapon kami pumunta, kaya hindi siya matubig. At ayan, nag-ikot-ikot pa kami. Ayan pa yung mga lugar na nakita namin. Ayan, may mga pictures kami. Syempre, hindi namin pinalagpas yung mga ganyang mga lugar. Ayan guys, yung mga first timer, syempre paghandaan nyo na malamig talaga siya sa gabi. Meron silang overnight, tsaka may day tour din silang available. Tapos ayan yung mga kubo, iba-iba yung laki. Syempre
syempre depende rin sa rate ng kubo. As syempre kung ilan kayo, as eto yung inirent namin. Yan siguro mga pwedeng 4 or 5 tao ang kasya. Tapos may kwarto siya, may biranda sa biranda, pwede na kayo din mag-prepare ng food, doon na kayo kumain. Syempre habang nagkikwentuhan, pwede rin kayo alam niyo na, inom-inom, ganon. Ayan guys, waiting lang kami sa aming bill kasi pa-out na kami yan. Ayan guys, syempre sa mga first timer, kailangan nyo talagang paghandaan yung lamig sa gabi. Ang hirap matulog sa sobrang lamig. Pero best experience ko talaga yun, na yung first time ko nag-overnight. At talagang ang saya, basta yung napaka-memorable niya, yung ang sarap ng experience na gano'n. Best experience ever yung ganitong yung camping. Kaya uulitin ko talaga to guys. Isa sa mga purpose kung bakit kami nag-overnight is dahil yung Sea of Clouds. Gusto namin siyang ma-experience yung Sea of Clouds. At ayan guys, makikita nyo yung sa likod namin, Sea of Clouds yan. Kaya lang maliwanag na siya kasi pag maliwanag na siyang ganyang kaliwanag, hindi na siya ganang visible. Tapos kung mga 4 o'clock naman, 4 a.m., meron na siya, makapal siya, kaya lang hindi siya visible nga dun sa phone namin. Kaya sorry guys. Pero at least, ayan, kahit pa paano, makikita nyo pa rin yung Sea of Clouds. Ayan guys. Ayan, thank you for the experience. Thank you sa aking mga friends, sa aking mga kumare. See you next time guys for my another vlog. God bless.